everyone! This is Erika and welcome back to my channel. So, itong ayos ko na to ay share ko sa inyo kung paano ko siya ginawa. At ganito lang din yung ginawa ko nung napili akong Face of the Night or Miss Face of the Night during the DepEd Night, 2018 DepEd Night. So, ayun. If you wanna stay tuned, don't forget to subscribe. Click the subscribe button and hit the notification bell so that you will get notified every time I upload a video. Keep on watching! First thing to do is to set my face with this Luxe Organic Rosewater Glow. Ayan. You can use this before and after makeup. Ayan. So, iset lang po muna natin siya. So, I used the LA Girl Pro Prep High Definition Smoothing Face Primer. Ayan. So, I think okay na siya. So, lagyan natin ng primer. So, since na-moisturize natin yung skin natin, lagyan natin na primer. Ito kasi yung mag-perfect ng ating skin. Lalo na kung yung mga rough na part. Ayan. Mayroon tayong mga part, lalo na sa gawing noo. Mga part na hindi gano'n kakinis. Bako-bako. Pinanggalingan ng tagyawat. So, primer po ang kailangan natin. Actually, doble-doble yung ginamit ko nun. Bukod sa nag-primer ako, ginamit ko din yung Bell Hypoallergenic Matte and Smooth Makeup Base. So, ayan. So, ito yung nilagay ko sa face ko after ng primer. Nag-makeup base ako gamit ang Bell para ubod ng kinis during night time. Parang wala nang ka-flow, ganon. Yan. Meron na ba kayo nakikita nga kaiba? O wala pa. So, eto na. Ako may nakikita ko na. Tagyawat. Ito yung ginamit ko na foundation, The Body Shop. Yan. Ito, sa The Body Shop ay 750 pesos. Ito. Noong time na binili ko, ay sale siya. So, inalagay ko lang po siya dyan. Mga ganyang kadami. And, gagamit tayo ng beauty blender. And, make sure that the beauty blender is wet. So, na-moist natin siya. Hindi naman yung sobrang basa. Oo. Na-wet lang siya. To freshen up our face. Etong part na to ha, yung gagamitin natin. For the foundation. So, ang ginamit ko nun na concealer ay BYS All Day Wear Concealer. Ito. Ginamit kong concealer. So,
Okay, so magdi-lipstick na tayo. Ang ginamit ko ay Pinkies collections. Syempre, pink color lang din.
And so, eto na yung ating finished product. We're done with the makeup. Ayan. Napakasimple lang, 'di ba? So, meron lang pala mga tip na gagawin. Siguro dahil sa mga ginawa ko na yon ay nagstay ng naging long-lasting yung makeup ko. Tapos nagmukhang fresh siya kahit na medyo gabi na. At maaga pa rin. Maaga kaming gumaya. Actually, may araw pa. Tapos, anong oras na natatapos yon. Yan. Pero, sulit naman. Mga patong-patong na ginawa. Patong-patong yung ginawa ko actually sa mukha ko. Pero, ayan, parang hindi naman ganun yung kinalabasan. Yun. So, hanap lang din kayo ng gown na magsha-shine sa gabi. Tapos, pati actually yung face ko, yun nga, yung nagsha-shine-shine siya. So, yun siguro yun. Yun siguro yung naging iba. Parang magsa-stand out ka sa iba kasi nga, shiny na nga yung gown mo. Tapos, yan, shiny ka pa. O, diba? Tapos, meron kami, ano nun eh, actually masquerade yun eh, masquerade. Meron kami yan, o, diba? Imagine that. So, yun, ano ka talaga, magsa-stand out ka talaga. Lalo na kung nakapili ka ng perfect earrings, perfect gown, and perfect makeup. So, yun. So, sana nagustuhan nyo ang video na to. That's all for today. Once again, this has been Erika saying bye.